Ang anak ko nag-resign ng hapon, humingi pa ng patawad sa pagkakamali. Mangayaw gid po ninyo og dispensa sa nahitabo nga insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words where I was wrong to lay my hands on him. Bisan unsa pa ang rason, dili unta angay maabot sa pagdapatanay. For that, I offer my sincerest apologies. I must respectfully resign from my office as a public official while I face this problem and give time to reflect on my own person as well. Pero in spite of that, tinira pa rin nila Bento. Ano ba talagang balak ng mga to? Pang-aapak na lang parati sa ating mga Bisaya at probinsyano. Kung matapang ka talaga, Bento, magharap tayo. Bakit nang iimbita ka na pumunta sa studio mo? Sino ka ba? First, you're not part of the justice system of the Philippines. Wala kang otoridad magpatawag. Hindi ka husgado. Sino ka? Ginagamit ko lang yung tao, yung mga ganitong kaso, para kumita. Papaputem yung bata, anak ko doon, polygraph. Kung ganito, Ben, pag talagang matapang ka, magkita tayo, tayong dalawa, tatay sa tatay, sabi mo, lalaki sa lalaki. Gusto pa, doon tayo sa battle of the YouTubers. Alam mo, buti pa yung bata kong anak. Bata pa, issue pa lang, nag-resign na. Yung iba dyan, proven ka na fake news doon sa LTAP, nagtatrabaho ka pa rin. Di ba, hinamong kita na tumigil ka sa trabaho mo. Ano ngayon? Papasa mo sa pulis? Ikaw naman yung nagkalat ng fake news. Ha? Ngayon, isa pa. Dami pa dyan ibang politiko, nagnakaw na, kapit ko pa sa pwesto. Again, everybody remember this. Resignation is the highest form of statesmanship. Yun yung ginawa ng anak. Nagkamali siya, humingi siya ng patawad kung nag-resign siya. Kayo, ano? Ka, meroplano ka, SUV, bulletproof. Sa totoong mundong labanan, hindi sinasabi yan. Ako magsasabi sa'yo, ang hamon ko sa'yo una, kung talaga nagsasabi ng totoong anak mo na wala siyang baril tuwad sa LTAP na pikong ka ng gusto, pinarsonal mo, hinahamon mo ako, wes, ang hamon ko sa'yo. Simple lang. Ipapolygraph test natin yung guwantya at saka anak mo. Kita natin sa media kung sino na sinasabi ng totoo, si sinumaligo, hindi. Pangalawa, sarili ko mag-undergo ako ng drug test. Kasama ka at yung gwardiya at yung anak mo para makita natin yung estado ng pag-iisip. Ako, estado ko, estado mo at yung gwardiya o yung anak mo. Ngayon, para sa akin, ang taong naghahamon sa tondo, maraming ganyan sa mga lugar na kung saan na kung minsan hindi na nag-iisip sa sobrang galit at tuot, mamawala na sa sarili. Kung pag-uusapan ang hamon, ayaw ko akong makulong eh.
trabaho mo, patunayan lamang na ako lalaki. Ang kapalit naman yan, baka hantong ako sa likod ng matatapang rehas. Ayoko. Hindi ko pinagmamalaking boxing. Maruming martial arts ko. Itatago ko ito. Hindi ko pwedeng pagmalaki yan. Hindi ko pagmamalaki yung mga alam ko. Quick finish. Hindi ko stili mga pa-YouTuber na mga laro na ganyan. Dahil ako, kaya ko ipagtanggol ang sarili ko. Sana man ang sitwasyon mapanganib, totoo, or mag-aakpang panganib, nakahanda ako. Hindi ako mag-ahamon sa'yo, pero nagpapagitan ako ng mensahe, kasimple. Kung hahamunin kita doon sa parting dalawa, polygraph test sa gwardiya at anak mo, and then drug test sa iyo at saka ako, at saka anak mo, at saka gwardiya. Doon lang yun para malaman ng publiko. Kung usapan ay bruskuhan, mas marami ako dyan eh. Di ko pinagmamalaki yung mga alam ko. Tatago ko yan. Subok na. Kasi ayaw kong sabihin ng mga media, barumbado to si Ben Dulfo. Oo, barumbado ako eh. Oo, maangas ako eh. Pero kung tapang ang pag-uusapan, marami ako niya. Hindi sa salita. Dito. Hindi ko gagamitin sa iyo, pero subukan. Storyteller.